Hi guys, welcome back to our channel. Parang first time ko itong gagawin. Itong vlog na ganito, yung last ko was when we had COVID. Pero hindi siya parang ganito. At sana hindi nyo i-skip yung mga ads and all. Kasi yung kikitain itong vlog will be donated to a national hospital pambayad ng mga bills na mga hindi nila kaya. So you guys are also helping out. Ipapakita ko sa inyo ang isa sa pinakamahirap na journey ko sa buong buhay ko. Sa lahat na dinanas ko sa buhay, isa to sa pinakamatindi na pain. Feeling ko nagpaalam pa nga ako sa mama ko. Tapos, feeling ko talaga it's really my second life. Ako yung taong hindi ko pinapakita sa vlogs or sa inyo ang lahat-lahat na nangyayari sa buhay ko. Keep some stuff to myself and to keep private. Like, marami naman pagkakataon na nagkakasakit ako and other stuff. I love you guys and I love sharing my life with you and all. But sometimes, hindi talaga ako pala po sa pagkakasakit or sasabihin ko lang may sakit ako kasi nga may mga work na natatamaan. But ito, first time ko siyang binidyo. Nung binibidyo ko siya, sabi ko, ipupost ko kaya to. Kasi parang never ko itong ginawa, yung nasa ospital ako, tapos ipapakita ko sa inyo. Pero of course, during the first 3 days ng pain ko, yung sobrang lala na nasa ospital ako, hindi ko binidyo. Kasi parang hindi naman nasa utak ko na ipupost ko. I think later on, I spent 7 days in the hospital. So I think yung 4th day, parang sabi ko, yung buhay, it's not always beautiful. Hindi siya laging masaya, may prank, kumakain, yung ganun. Like my typical vlogs. Sometimes, in reality, nagkakaroon din tayo ng mga sakit. No, hospital tayo. There's a lot of things that people go through in life. It's normal and kailangan mo lang talaga lumaban sa buhay. I'm not saying na ito na yung last laban ko. I'm sure marami pa akong paglalaban sa buhay ko in the future. I-share ko lang din sa inyo na meron akong problem sa ovaries and that's how it started. And I also have PCOS and dun siya nagsimula. Guys, pag may naramdaman kayong sakit or kuwari sa buhay nyo, may tinitis kayong sakit na okay lang ito maging okay, magpa-check kayo agad. Huwag nyo antayin lumala. Huwag nyo pigilan yung sakit na parang, kaya ko to. Tiisin ko to. Kasi guys, the earlier the better. Siguro kung hindi ako pumunta ng ospital, feeling ko wala na talaga ako. Ganong level. Nagpapunta na ako ng ospital nung hindi ko na kaya. I also got fluid in my stomach na sobrang napuno na siya. Day by day, habang nasa ospital ako, umaangat ng umaangat yung fluid sa tiyan ko. Mukha akong 5 months pregnant. Ano siya? Hindi naman siya boobs, buntis. Tapos magkakaroon ako ng write up buntis. Hindi ako buntis. Tapos mamaya lalagyan ko ng watermark yung mga picture ko kasi kukunin ng mga fake website na yan tapos lalagyan nila buntis. So, pag nakita nyo yung ganun. Basta ang laki niya and it grew day by day. Tapos nung padulun na, parang patigas na siya ng patigas. Tapos ang laki pag nakita ko sa salin, parang, ano to? Tapos yung sakit, hindi na ako makahinga. Konting lakad ko lang, na parang hihimatayin ako, nanlalamig na yung buong body ko, tapos tumitirik daw yung ayos kong ganun. Hindi siya irap sa tao. Tinakbo ako sa hospital and then naka-stretcher. First time ko din yung naka-hospital bed tapos pinupush. Usually wheelchair. But never din ako umabot ng wheelchair. Then nakita nila ang daming tubig. So they started injecting painkillers. Tapos sabi ko pa, hindi, tatayo ako, iihi ako. Kasi ayoko talaga na, I've never experienced yung hindi ko kayang gawin. Yung parang gusto ko ipakita sa kanila, hindi, strong ako. Lalo na kay mama kasi kasama ko si mama. Tayo ako, punta akong CR dahil hindi ako umabot. Binalik ako sa kama tapos nagpanik yung mga doctors. Kasi parang humihina na yung pulse. So, nag-inject ng IV and all. And then, they kept saying, huwag kang pipikit. Pinakonfine na ako. And then, hindi ako gumagaling. Parang, tigas. Hirap na hirap ako huminga. Na parang, kada hinga ko, parang, ang hirap. Tapos, hindi ako maka-inhale na mahaba. Kasi feeling ko yung liquid nandito na. Ganon talaga huminga buong araw. I don't know if this is how it ends. Pero yung, alam mo yung totoo, hindi naman ako, I wasn't scared. I was just thinking na parang, paano na kaya yung family ko? Ayoko umiyak. Hindi ko nga inisip yung paano yung savings ko, paano yung ganyan, paano yung mga properties. It was more of paano yung family ko and ang tsaka naman ang pagkama. Ang tsaka kasi ang laki naman ang tiyan ko. Hindi kasi, 30 na, wow! Ang laki niya. Yung pinapatawa ko na sa sarili ko para wala. Naalala ko yung last time. Para it was 2 days na ako sa ospital, hindi ako gumagaling. Tapos sabi ko kay mom, Ma, I'm tired. Sabi niya, huwag kang ganyan-ganyan naman siya. Tawa, alam mo yung buong hospital ko, lagi siya nakangiti, ganyan. Pero alam ko nagpapanik yun, no? Oo, feeling strong. Wow.
Iyon. Yak-yak din siya sa gilid. Wag ka na. Yung last time na parang sabi ko, hindi ko na kayang huminga. Feeling ko, kada hinga ko, parang ako nalulunod. Tapos sumisigaw na ako, guys, hindi ko na kaya. And I felt like the liquid was already getting to my lungs. Tapos parang sabi ko, butasan yun ako. Kasi guys, hindi talaga ako nagpapabutas sa kahit saan. Ayoko, kasi ayoko magkapekla. Kaso hindi ko na kinaya. Sabi ko, butasan yun ako kahit saan, kahit ilan ang gusto nyo. Basta tanggalin nyo na tong sakit. Tinakbo nila ako doon, and then they put a drain in my tummy, binutas. At yung pangit pa dun, guys, hindi ako pinatulog. Sabi ko sa doctor, please, tulugin niyo ako. Sabi ko, gusto ko yung parang ano, anesthesia na sabog ka. Oh, wala ka na maramdaman sa kahit na ganun. Kasi daw, sumusuka ako, so baka daw may mangyari sa akin. Yung local lang, in-inject pa sa akin yung sa chan ko yung anesthesia. Tapos sabi ko, eh, paano yun? Makikita ako, gising ako. Sabi ko, mas mahihimatay talaga ako dyan, baka hindi nyo na maabutan. Tapos ayaw talaga. Sabi ko, shit. Sabi sa akin ng doktor ko, tumingin ka na lang sa akin. So, parang nila ang bata, ginaginan nila, tinatakpan nila. Kasi hindi ko talaga kaya, hindi ako doktor rin. So yun, pinasok nila yung tube. And then they started to drain. Tapos, meron daw 2 liters. Pinupush na daw yung lungs ko. That's why nahirapan ako. So, hindi naman nila madrain yung 2 liters. Sabi nila, 1 liter muna and then installment. Parang every 8 hours yung... Diba? Tapos marang sabi ko, shit, bakit hindi na lang lahat? At sabi na baka bumaba yung oxygen and all. Sabi ko, sige, okay na habang tinanggal yung tubig on the spot. Napangiti talaga ako kasi parang, shit, nakahinga na ako ng konti. Na hindi na ako nalulunod. Yung feeling na naka... Tapos after nun, paglabas ko, iningiti ako na si Maggie. Ganyan ko siya, okay na. Tapos andun din yung dalawang best friend ko. Kasi mga 12 a.m. ako. Ganun. Tapos yung ganun na. Nung una, hindi ako makapagsalita. Basta ang sila sabi ko lang, butasan niyo ako, nalulunod na ako. So paglabas ko, nang nakita ako ni mama, gumawa ganun na, Tama na, ngumiti na siya. Tapos sabi niya, parang wine naman yung kinuha sa'yo kasi red. Tapos isang litro. Yes, yun. Every 8 hours, they started to drain. And every day, parang dun after, I started to feel better. Imagine nyo, 1 week akong walang ligo. Sa buong buhay ko, never ko ginawa yun. Pero nagpupunas ako ng kilikili and all. Masaya na ako nung nakatayo ako. Kasi 3 days ako nakahiga, as in walang tayuan. And then nandun na yung ihi ko. Ayoko din magpakabit nun, pero wala akong choice. Pati yung bladder ko, wala nang lumalabas na ihi. And then yung heart ko, masyado nang mabilis yung tibok. Hindi na din ako nakaka-poops. Wala, lahat na ipit na sa body ko. So nagkaroon ako ng doktor sa puso, doktor sa lungs, doktor sa gastro, doktor sa nepro, lahat ng doktor, tinadalaw ako nung dinadalaw. And I know it's for my better. Tapos day by day after nung gumagaling na ako yun, doon ako nag-video na medyo okay pa, okay na ako. And also, pinisita ako ng mga family ko, sila ate, si Mona, si Hash. Hi guys! Welcome back to my channel. Today is a different vlog. Pinag-isipan ko kung mag-upload ako ng gantong vlog kasi usually nakikita niyo maganda. Wow, maganda. Hindi yung naka-ayos lagi. Ngayon nyo lang makikita na. Ganito yung itsura. So this is day 6 of me being in the hospital. And day 6 na walang ligo. So akala nyo, ang ganda ng hair ko, bagong hot oil. Pero yung totoo, mantika lang yan. Dahil 6 na araw ako hindi nakakaligo. Bawal maligo. First time ko yun sa buhay ko. Pero nagpupunas ako araw-araw ng face towel and all sa body. Nagpa-schedule ako sa salon. Paglabas na paglabas ko, papakuskus ko yan. Pero ang ganda, buhay na buhay siya. Ayan, itutour ko kayo sa ating hospital kung saan tayo tumira for the longest time. Never ako na hospital ng 6 days or more. First time. So, dito, ito po ang aking CR kasi hindi ako nakakapunta sa CR. Ay, hindi ako maabot dyan para mag-wee. So, again, CR and shower area. Ayan, ito yung bed ko. Tapos supa ni mama. Ito yung bed ko. May nakita ako sa TikTok. Tapos kinulit ko sila ng 12 a.m. Nahanapan nila Fufu and Egusi. Kasi napanag ko lang siya sa TikTok. Pero sinasabi nila lunukin mo agad. Hindi ko gano'n. Hindi lang mo. Parang... Wag. Baka mabuo siya dun sa mga ano. This is the Fufu. Search nyo lang sa TikTok. Ma-addict kayo. It's also an African or Nigerian dish. I think Nigeria. So first time namin ito try. Ano naman? Kakamay mo yan? Oo. Gano'n. Kunin mo siya. Oh. Ha? Ano yan? Lang? Totoo? Just lang. Parang masarap. Hindi ko maintindihan. Parang hindi na pang gusto niya. Di ba? Hindi ko maintindihan. Ang daming flavor. Parang
Oo nga, pero parang hirap na kainin na, hindi mo yan. Try mo, try mo. Hindi ganyan pa, Mom! Paano kaya? Hindi ko kumuha ka ng konti, by step. Ay, parang siyang kare-kare. Parang... Kumusta? Ewan ko na, swallow pa. Nako. Magic trick! Oh, wow! Hindi kainin mo yan. Ah. Wow! Grabe, ilips na ilips ako dito. Karo pa. Sa TikTok, ilalay ko card. Tapos, repost. Po-comment ako. Mag-live na ako. Ito yung mga ano. Para siyang glutinous rice na stuck doon sa dila. Ang to! Yung ulam mo, pakita mo naman. Tapa. Kain tayo. Of course, imamakasama ko 7 days. Tapos, kung ano na-feel ko, na-feel din niya kasi bored na bored din siya. Lahat na nagawa ko, nag-painting ako, nanood ako ng mga horror stories sa TikTok. Ano ba, lahat talaga. Tapos, konting nood lang, napapagod na ako. So, tulog lang ako ng tulog. Kailangan ko nahin mo rin sarili. This is day 4. Ito na yung mga baon ko. Kasi kung makaupo na matagal-tagal. Ito, nililit niya yung nasa chan ko. Yes, first time. Ganito kami matutulog dahil mababa daw yung calcium ko. So may 12 hours na machine and may dinig. Hindi ko alam kung ano yan. Ngayon, I'm still recovering. Hindi pa 100% okay. And gusto ko din mag-thank you sa lahat ng work ko na pumayag na mag-reschedule and all. And also, of course, sa lahat ng nag-message and nag-pray for me. Thank you so much, guys. I think malaking parte talaga kayo kung bakit ako gumaling. Thank you to everyone. Thank you also to all of the nurses, to all of the doctors. Maraming salamat sa inyo. Kayo ang mga superhero ko. Kasi ang galing nyo. And they really dedicate their life to saving people and to helping people get better. And I know a lot of people, hindi naman nila na-afford yung hospital and yung medicine and all. And that's why ginawa ko tong vlog na to also. So that we can help out in our own small way without being a politician. Right. Ayusin nyo yung mga health medical, yung mga hospital na makatulong pa sa mga may sakit. Yun ang unahin nyo. Gigil ako. Ayan, thank you to Miss A for sending me flowers. Actually, sabi ko nga ayoko mag-abala silang lahat. Ito naman, galing to sa Star Magic family ko, Derek Lauren. Thank you. Tapos ito, galing sa aking PTL family. Kuya Perry and Kuya Pao, thank you. Tapos yung mga fruits, kinain na ng nanay ko yung mga namin. But thank you. Healthy. Ayoko niya, gusto ko. Pansit ka ito. So, dati 23-24 yung bewang ko. Hindi. Alam, 30 na lang pala. Sorry. Kasi ito pala dapat to. Dito kasi ako sa chan, doon sa chan. Kasi 30? Oo. Oh, 30. So, yung max niya nung inopera, nung binutasan siya. Ano pala? 30.5. Naging 33 siya, which is yung puno talaga ng liquid. Kaya kailangan butasan. Pero nung kinikrave na yung umaga, pansit kanton, tapos sinry namin paluto dito, bawal. So, tatry namin lutuin dito ng walang pot. Pag-gising ngayon mo ko ba, nag-crave ako? Sabi ko lang, hindi ba kayo nagpapansit kanton? Paano mo papakuluan yan? Papakulo tayong tubig. Pagkakulo, bubuhos ko, tatakip ko. Tapos, papakulo ulit ako, tatapin ko yan. Isa ulit. Hindi niyo ako mapipigilan St. Louis. Kung may gusto akong kainin, kakainin ko. How do you like your boiled egg? Boiled? Ayun, nanay ko, nagbabaliw na dito, nabuang na. Ano, chef? Ito na, malapit na. I think yung iba naman ng Pinoy, ganyan naman magluto eh. Pwede naman eh. Wala naman ako restriction sa pagkain. Pero bawal kasi silang magluto dito. So, kailangan mo gumawa ng paraan. Again, pwede ko pong kainin lahat ng gusto ko. So, gusto ko din syempre magpasalamat kay mama kasi araw-araw niya ako binantayan. You know when I knew na parang seryoso yung sakit ko, lahat seryoso na, tinext ako ni Hash. Aha, kamusta ka na? Oh, how are you? English. Ako, ayaw ka na i-text mo. Yun nga eh. Kasi ako parang pagod ka and you're probably having earphones. So, I was messaging mom. Ano sabi ng doktor? Ano gamot niya? Yun ano nga sabi niya? Ni ma'am. Kulit ni Mona! Ay, ito pa, sa mga nambabash kay Mona, mga putang ina niyo. Hindi kasi siya, imagine nyo, sa ganung pain, sumusuko na ako sa life. Eh, mas matindi naman yung pain niya. Tapos, babash-bash nyo yung bata. At sa mga nagtatanggol sa kanya, maraming salamat. I love you guys.
Nangay na may sakit na ngayon tao, tapos gaganong-ganon ninyo, may ibabash nyo. Get a life, napakapangit nyo kasi kaya kayo nang babash. Bakit? Nang gigil eh. Gusto ko talaga gawin ng video, tapos i-repost nyo to sa TikTok para makita ng mga hype na basher. Kung gusto nyo mambash, sa akin na lang kayo mambash. Wala naman kasi kayo. Ang pangit nyo kasi. Alam nyo, siguro malungkot lang kayo sa buhay nyo para alam yuk siya. Kasi Halika, naman, ikaw yung nag-ano dyan. Eh, totoo naman eh. Gusto ko lang sabihin, ang dami kong I mean, imagine mo siya fighting for... Hey, grabe kayong pinagtaanan. Ang lala ng mga basher, napaka-bitter nyo sa buhay, napaka-pangit siguro ng buhay nyo para mangsaktan ng ibang tao na wala namang ginagawa sa inyo. I hope karma gets you. It's okay. I know parang people naman that are happy with their lives and are doing well, they won't take the time out of their day to bring down someone else or bash someone. So, inisip ko na lang din na people who do that are just busy naman sa buhay nila or they're going through something and yun yung outlet nila or something. Yun nga, pero ayusin nyo, sa akin nalang kayo mambash. Hindi, oy, hindi ah, wag ate ko. Wag siya, tang ina nyo. Hindi pwede ate ko ba? Gago, kala mo naman kagandahan. Dami account naman yung kadalasan. And sa mga nagtatanggol kay Mona, I love you guys and thank you so much. You guys are the best. Let's pray also na hindi lang ako yung mag-recover. Let's also pray for Mona. Oo, next month, nasa Singapore na yun, magpapacheck up. Yes, so yun, lalakad na kami. Love you.